Then enroll now. Yun. Yeah, fully. Okay. Medyo maliit lang. Tapos submit. Yan. Tapos type mo yung ano mo. Magiging user ID. Oo. Sa baba wala na ba? Ayun, select type ka. Set account. Deposit account. Oo. Tapos done. Done. Tapos baba ka. Yan. Itong part na ibabaw. Ano ba to? Online banking. Only banking ba ako? Tama. ATM number card. So doon. Saan yan? Input your account. Ayun. ATM number card. Ito. Ayan o. Boom! Space pa to? Hindi na. Meron. Yan. 0, 0. Card. 08 73 4544. Tapos Preferred nickname. So, ano, parang username mo lang. Kung anong gusto mo. user ID. Kung ano yung username na gusto mo. User tsaka nickname. Pwede din to, no? Oo. Isa. Pwede din yan. Oo. Tandaan mo lang safe kasi ano yan eh. Medyo ano. Tapos password. Kailangan yung username mo 7 to 15. Tapos lagyan mo ng special character not allowed. So ayun tama. Hindi pwede yung special character. So siguro ano yung 7? 7. Plate number pwede dito. Pwede. Tapos password. Ang password niya walang ano. Ang password na composed of number or ano lang? Same lang din. Tapos mobile number. Yung gamit mong mobile number. Kasi yun yung register niya na ano. Diyan magte-text yan kung sakaling kailangan ng OTP. Email address. No. Ano to? XSR. XSR. Malaki yata yung P. Tapos submit. wala na iba. Before clicking submit, please review and ensure version details. Try submit. This field is required. Okay. How did you learn about online banking? Ito. Saan yun? Pili ka lang siguro ng isa. Kung saan mo nakita. Facebook YouTube. Dami. Okay, ito na. Tapos ano to? Sir. Ano ka? Ay, nag-text na. Ano lumabas? Thank you for enrolling. Yung code yan, ilalagay mo yung code doon sa kanina. Tandaan mo lang mamaya. 829 ano? Balik ka dun sa ano. Dito, di ba saan yun? Dito. Ito siya. Okay na. Next ka na siguro pag ano. Ilan? Okay na. Portable version. Ito na.
Mm. Hanap now. Ito na. Siguro screenshot mo yan, say, para kasi baka ano, yan yung maging details mo kung sakali. Tapos, activate ka na, diba? Please go to ATM center and select other. Ayun. Kapag pupunta ka ng, ng ATM, then select mo yung other services, banking. Enter mo yung activation code na ito. Okay. Para ma-activate yung card. May siya, hanggang May 2028. So, ibig sabihin, punta ka doon, then, ito yung activation code niya na 289730 para ma-activate yung card mo. Then, kapag na-activate na yung card mo, makikita mo siya na siya online yung niya. Yung, halimbawa, kung magbabalance ka, magta-transfer ka. So, ganun. Halimbawa, may kaibigan ka, may kakilala mo na BDO lang din, BDO user. Hindi mo na kailangan pumunta ng bangko para mag-transfer. Dito sa cellphone po, pwede ka na mag-transfer sa kanya na walang charge yun pag BDO to BDO. Tapos sa ibang bank po, pwede ka rin mag-transfer. Kaya lang may charge 25 pesos. Okay. So, yun yung niya. Then, i-activate lang yun sa Bali, puntahan mo lang yung punta ka ng ATM, then punta ka ng other services. Di ba, may marami na pagpipilian doon. Other services, then activate electronic banking. Hanapan ka ng activation code. Kung hindi mo naman siya makita, nandun naman sa text. Yung sa text kanina. Ito. So okay na yan. Okay na ito. Okay na. Yes. Dito ko na tatapusin ang aking tutorial at reviews. Kung may gusto kayong ipagawa, i-comment nyo lang po sa ibaba or mag-message sa aking FB page, Digital Banking. Kung nagustuhan nyo ang aking video, give a thumbs up and subscribe na rin po kayo. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, isama nyo na po ang notification bell para updated kayo sa mga susunod nating mga videos. Salamat!